Hi guys, magandang araw, lalo sa ating mga 5-9. Welcome back to my channel. So, for today's video mga 5-9, ay pag-uusapan natin is regarding sa authorization letter. Okay? So, paano nga ba gumawa ng authorization letter ang isang security guard? So, ngayon mga 5-9, sa video ito ay tuturuan ko kayo kung paano nga ba gumawa ng simple nga authorization letter, no? Ang isang security guard, okay? At syempre mga kablay, kung bago pa lang po sa aking munting channel, sana po ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. At of course, pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod natin i-upload. Yan. So ngayon mga kablay, no, ay pag-uusapan natin. At syempre tuturuan ko kayo ng simpleng paggawa ng authorization letter, no? So, para saan ba ang authorization letter mga 5-9? Isa kasi mga 5-9, siyempre, minsan na hindi natin alam na mayroong emergency, no? So, siyempre, hindi naman lahat ngayon is naka-ATM, no? Minsan, papakuha tayong dokumento o sabihin na natin sahod natin, no? Sa ating kamag-anak o sa ating asawa. So, siyempre, kailangan pa rin natin gumawa ng authorization letter, no? Kasi hindi ibibigay ng opisina yung, siyempre, yung sahod natin, no? Nang basta-basta. So, kailangan natin gumawa ng authorization letter, okay? So yun mga 5-9, andito na tayo sa ginawa kong example na authorization letter mga 5-9, no? So ayan, syempre ay parang gumagawa rin tayo ng report, no? Okay? So syempre papunta sa ating opisina. So yung heading of the letter natin, syempre wag po natin kalimutan, okay? So ilagay natin sa taas ang pangalan ng ating agency, no? At of course yung address niya at ang ating pwesto, no? Yan, sa baba po, siyempre ilagay pa rin natin yung date, for, true, then subject, okay? Sa for po, siyempre i-address po natin sa ating operation manager kasi siyempre siya pinaka-head on, kumbaga, no? So, then sa true mga 5-9, siyempre ilagay natin doon sa accounting officer, no? Kung sino yung naka-assign doon. So, yan, halimbawa, no? Bilaskis Marisol, accounting officer, yan. And of course, ilagay natin sa subject, authorization letter, okay? So, lagyan natin sir or madam. Siyempre, kailangan sa unang bungad ng ating body of the letter, kumbaga, is meron tayong pagbati. Okay? So, yan, no? Lagyan natin. Sir or madam, no? Good day, no? The undersigned writing this authorization letter to authorize my brother, Mr. Michael Espirito, okay? To claim my salary in your good office for the covering period of September 1 to 15, 2022 on my behalf. So, example lang yan mga 5 na, no? The reason why I will not able to come personally in your good office because I am here at hospital for the ongoing check-up and scheduling of my surgery for removing gallstone. So, yun, no? Yan ang baga reason, no? Kaya hindi siya makapunta, no? Sa opisina. Okay? So, din sa baba, attached in this letter are the photocopy of valid ID of the undersigned and my brother as a proof that he is my representative to claim my salary. Okay? So, yun, mga 5-9, no? Malinaw, no? Kumbaga, siyempre, sasabihin natin kung anong talagang totoong reason kung bakit papunta tayo ng ibang tao, no? Instead na yung sarili mo. Okay? So, yun, no? So, sa baba, mga 5-9, ilagay natin, hoping for your very kind consideration. Then, thank you and God bless. Of course, no? Then, sa baba, lagay natin, respectfully yours. Pangalan po natin is J. Spiritu Andrew. Yung halimbawa, no? Security guard din. Yung perma po natin. Okay? So, yun, mga 5-9, no? Napakasimple lang po ng ating example, no? Na ginawa, siyempre. At para mabilis po nating makuha, no? So, yan mga 5-9, sana ay kahit papano ay nakatulong ako sa inyo, no? Para kahit papano ay meron kayong reference, no? Kung sakaling gagawa tayo ng authorization letter. So bilang isang security personnel kasi mga 5-9, kumbaga meron tayong format, no? Na sinusunod bilang isang security, no? Hindi yung basta-basta lang nagagawa tayo ng authorization letter. Okay? So yun mga 5-9, maraming salamat po sa pagsama sa ating video. Sana po ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At of course, pakipindot na rin po ang notification bell para updated po tayo sa mga video susunod nating i-upload. So yun, maraming salamat po mga 5-9. God bless us all po.